One, two, three, come on! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. For today guys, ang gagawin po natin ay yung nasa title po natin. Magsha-Shopee haul po tayo. Kaso lang guys, medyo nadismaya po ako sa Shopee kasi ang in-order ko naman is yung pang baby boy na dress. Pero yung binigay niya po sa akin is yung pang girl. Ito po to lahat guys. Ito po yung kang baby Ivan. Okay naman yung tila guys. Ayan, ganyan. Diba pang girl to? Ito. In-order ko po to kasi pang boy. Pang bahay lang po. Pwede naman to pang bahay. Ayan. Puro girl lahat ng pinadala. Isa lang yung pang boy. Ito lang. Ayan. Yan, terno po yan. At saka guys, ito lahat guys is 6 pieces na terno. At saka isang ito, 1 piece na terno is 300 plus lang ata yung bayaran ko Shopee. Ito guys. Ito, pwede din to sa pwede rin to kang baby Ivan kasi blue to. Pero lahat kasi guys puro girl talaga. Ito pink, ito pink. Ito may nakalagay to na bulaklak. Ayan. Ayan guys, 'di ba? Sobra akong nadismaya guys kasi lalaki kasi yung pang order ko tapos ang dumating is pang babae. At saka yung tela naman niya guys, ayan. Ito guys, sobrang manipis siya. Okay lang guys kasi pambahay lang naman to. At saka guys, sobrang mura lang po niya. Itong isa guys, itong pair na to, isang ganito, terno, is nagkakahalaga lang siya ng 50 pesos. So 50 pesos guys, okay lang yun kahit manipis yung tela niya kasi pangbahay lang naman ng bata, okay din para hindi sila masyadong nainitan. Kaso lang talaga guys, pambabae talaga yung binigay nila sa akin. Bakit ganun? Oy, seller. May seller kasi guys, may iba kasing seller. Hindi pa naman po yun lahat guys ha. May iba lang seller guys na hindi po talaga sila tumupad sa mga in-order mo. Ayan, ito lang talaga. Ito lang talaga ang pamboy, isang pair lang. 'Di ba? Isang ternuhan lang siya. Ang ito, sobrang dami ito guys. Ayan. Puro babae ito lahat. Hindi ko alam kung ibibigay ko na ba to or gagamitin to ni Baby Ivan. Pero pwede din naman to niya gamitin kasi nasa bahay lang po siya. Lahat talaga guys, pang babae. So, sa seller ko ha, itong binilihan ko, nako, next time, ayusin nyo po yung trabaho ninyo ha. Kasi, paano kung ibabalik ko to? Kung ibabalik ko naman to guys, ako na po yung magshi-shipping. Naku, sayang ng pera, wag na lang. At saka ito guys, ito guys, in-order ko po din to, kang pieces to guys, mga tela. Tingnan po natin guys kung maganda ba talaga ang quality niya, maganda ba talaga ang tela niya. Kasi ito guys, medyo may kamahalan yung terno niya. Umabot po siya ng 110 bawat terno. At in-order ko po sa kanya is 7 pieces po to. Tingnan po natin guys kung maganda ba siya. Ayan. 10 years. Ang liit. What? Naku guys, ba't maliit? Oh no! Parang hindi to kasya ni Kisses ha. Ang sinabi ko 10 years old. 8 to 10 years old. Ayan guys, ayan po yung tela guys. Maganda naman yung tela niya guys. Ayan. Stretchable. Ayan. Kasya nga to sa akin Pero guys, ba't ang liit ng pajama niya? Ayan. Ganyan na po siya, guys. Bakit? Ano bang nangyari sa mga seller na to? Ba't hindi sila sumusunod sa sukat mo nga na. Bakit hindi sila sumunod sa order? Ito guys, si Winnie the Pooh. Ayan, maganda. Pero guys, naliitan talaga ako sa guys, pajama niya. Alam nyo guys, maganda talaga siya guys. Okay na sa presyo nyo na na 110 at saka malamig. Ang sarap ng tila guys. Malamig ang tila niya guys. At ganyan guys, ang cute. May ganyan pa siya sa paahan. Ayan, wow. Gusto ko to. Gusto ko, umorder pa ako ulit nito guys. Ayan guys, sobrang ganda ng tila niya guys. Ang soap. Ayan, ito na po. At ito. Wow! Nice color. Ayun guys, ang ganda ng mga kulay. Ito guys, manipis. Manipis siya guys. Ayan guys, tingnan nyo guys ha.
Ayan, manipis siya, guys. Pero ano, gusto ko yung kulay niya, guys. Ayan. Ito din, ito. Ala, sobrang nipis, guys. Sobrang nipis ng tila nito, guys, ha. Ayan. Ayan po yung tila, guys. Oh, ayan. Ayan. Tapos, oh, ayan. Manipis lang siya, guys. Pero maganda pa rin kasi malamig siya. Ito na. Wow! Alam mo, guys, sa surprise po talaga ako sa ano, guys, sa mga kulay po na binigay ng seller. Thank you, seller, kasi ang ganda ng mga binigay mo. Ayan. Ito, guys, malaki itong pants na to, guys. Oh, ito. Bakit hindi nagkaparehas ng ano, size nito? 8 to 10 years old naman yung in-order ko. Ba't hindi nagkapareha yung mga size? Ito, guys, mahaba. Ayan, mahaba siya. Parang ito, kasya to ni Kisses. Saktong-sakto to sa taas niya. Ito. Wow! Ang ganda. Maganda siya, guys. Pero, alam nyo, guys, huwag po kayong umasa lahat, guys, na makapal lahat yung tela na makukuha mo. Kasi, minsan may makapal, minsan din may manipis. Pero, okay naman yung ganyan. Ang ganda niya, guys. Next is, wow! Ito na talaga, guys. Ito yung pinakagusto ko sa damit. Ito yung gusto ko na sana magkaroon ako ng damit na ganito. Strawberry. Ayan. Wow! Ang ganda niya, guys. Oh! Wow! Strawberry, guys. Ang ganda. Ito kasi yung pinapangarap ko ng mga damit, guys. Gusto ko magkaroon ako ng strawberry na damit. Apple. Basta yung melon. Di ba may melon yun? Gusto ko, guys. Kaso lang, wala talaga. Hindi talaga ako nakakapili ng may ganun na mga klase. Ayan, mahaba to, guys. Oh. Maganda. Wow. Ang ganda, guys. Makapal yung ano. Makapal ang tela niya. Wow! Chape! Pipi. Ang daming bumibili. Ayan. Yan, maganda, guys. Sobrang ganda ng tila niya, guys. Oh. So, bili na kayo, guys. Mag-order na kayo, guys. Minsan kasi ang Shopee, nag-sell po sila. Ito. May ganito na po si Kisses na design, guys. Color pink. Ayan. Ganito talaga, guys. Dora. Pero hindi ganito ito, nagustuhan ko to sa baba, guys. Ayan, may ganyan. Wow. Dora. May ganito na siyang style, guys. Kaso, pink lang yun. Ito, navy blue. O, ayan. Maganda, guys. Manipis lang ang tila. May isang makapal. Tapos, halos lahat na nagkaparehan ng tila. Ayan. Maganda po siya. Charan! Ito na po yung last, guys. Wala na. JNT. Thank you. Ayan. Ito na ang last. Wow! Ang ganda. Mickey Mouse. Ayan. Maliit na naman. Ito maliit din. Maliit ang size niya. Para tong ano na ni Kisses eh. Ano yung tawag sa Bisaya? Pidal. Maliit na. Ayan. Maliit. Bakit? Ano nangyari? Ba't hindi nagkapareha ng ano? Size? Ayan. O, ayan guys. Yan guys. Yun na yun guys. Yun na yung ang Shopee haul natin. Yun na yun lahat ng in-order ko. At saka yung iba kong in-order guys, hindi ko na po siya na Shopee haul kasi ginamitan ni BB Ivan. Nilabhan ko na tapos pinagamit ko na kay BB Ivan kasi si BB Ivan kasi guys, maliit lang po ang damit niya kasi yung time na kasi nung bago ko nanganak, lahat ng binili ko sa kanya is yung pang BB na talaga. Yung 0 to 3 months lang ata ang pwede. Tapos bumili ako. Tapos agad ko siyang nilabhan. Ayun. Maganda din yun guys. Sobrang mura. 65 lang ang terno. Pambahay lang talaga guys. Pero okay na yung tila guys. Pakita ko sa inyo guys. Ito po yung nabili ko kay BB Ivan. Ayan. Itong may 3 piraso po nito guys. Ayan. Ayan. Terno po yan guys. 3 piraso na guys is 199 lang. 3 na ito. 3 terno na ito. Iba't ibang kulay. At ito naman pong terno na to guys, ito, ayan, maganda to guys, sobrang kapal ng tila niya. Nagkakahalaga lang po siya ng 45 pesos guys, bawat terno niya, o diba ang mura. Pwede ka ng pangbahay mo na. At saka ito guys is 65, bawat terno nito. Ang ganda po ng tila nito guys, ayan. Kasyang-kasya po to, medyo malaki pa to ni BB Ivan kasi pang 1 year old ang size nito eh. Ayan. Nagkakahalaga lang po to. Sobrang mga mura lang po to. At saka ito guys, ito guys, nagustuhan ko talaga yung tela niya guys. Sobrang ganda ng tela niya guys. Ayan. Nagkakahalaga lang ng 45 pesos lang guys. Ayan. Yun lang yung guys. Yun ang mga pinabili ko ni BB Ivan. Mga mura lang pambahay. Ayan. Okay lang naman pang mura guys. Kasi maganda naman talaga yung quality. Maganda ang tela. Ayan.
hindi na natin kailangan bumili ng mahal na pambahay lang para susuotin ng anak. Tsaka ito guys, oh. O, diba? Army. O, ayan. Ito guys, nagkakahalaga lang po to ng 65. Ayan, 65 bawat terno nito guys. Diba? Ang ganda guys, no? O, ayan. Ito, halos pareha po sila ng design guys. Pero iba't iba yung kulay na binili ko. Kasi guys, namurahan talaga ako guys. Pag mag-order ka sa Shopee, para guys, para makatipid ka sa shipping fee mo, lubusin mo na yung pag-order mo. Kasi ako guys, pag mag-order ako sa Shopee, ganito, padamihan kasi yung i-orderin ko guys, para makatipid ako. Kasi ang shipping kasi minsan guys is 110. So sayang naman, kaya ramihan na lang po natin ang pag-order pag may pera po tayong pambili. Kasi sayang naman. Ako kasi guys, ilang piraso na itong na-order ko kay Eva. I think nasa 40 na ata to. Kapiraso yung na-order ko kang Baby Ivan. Kasi lagi talaga ako nag-order sa kanya guys para madami po siyang pambahay. Sa susunod naman po, ang bibilin ko po sa kanya is yung panglabas naman niya. So ngayon, hindi naman tayo pwede lumabas. So, ito na lang muna yung in-order ko, pangbahay lang muna. So guys, dyan na po nagtatapos ang ating Shopee haul. Kaya Shopee, thank you so much. Kahit pinadalhan niyo po ako ng pambabae talaga na damit, pang baby. At saka, okay lang naman kasi magagamit ito ni Baby Ivan kasi dito lang kami sabay, hindi kami lumabas. O, ayan. Kaya guys, thank you so much for watching. And guys, please, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And guys, please, don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bago kong mga videos. Kaya guys, thank you so much and God bless you all. Bye! Bye everyone!